Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasan ni Zebby na ngayon ay nasa Hong Kong. Ganito ang nakasaad sa kanyang sulat. Dear Ate Emmy, tawagin niyo na lang akong Zebby. Isa akong domestic helper dito sa Hong Kong. Masasabi kong maganda na ang buhay ko ngayon. Pero bago ko ito nakamit, marami akong pinagdaan ng hirap na gusto kong ibahagi sa mga nakikinig. Maaga akong naulila sa ama at nag-asawang muli ang nanay ko. Sunod-sunod ang kanilang naging anak. Kaya nung sinabi ng tita ko na titira na lang daw ako sa kanila ng asawa niya para pag-aralin, pumayag ako dahil gusto ko talagang makapagtapos ng pag-aaral. Dito ko uumpisahan ang aking kwento. Zebby, yung bilin ko sa'yo, huwag mong kalimutan. Hindi ko po kakalimutan, Chang. Mabuti kung ganon, nakakahiya sa asawa ko. Huwag kang mag-alala, Chang. Gagawin ko po lahat ang bilin nyo para walang masabi si Chong. Oo, dahil nakakahiya sa kanya. Tandaan mo, siya ang magpapaaral sa'yo. Chang, Huwag kang mag-alala. Pag natuloy akong mangibang bansa, tutulungan din kita. salamat po, Chang. Magpakabait ka, Zebby. Sundin mo lahat ang bilin namin para ganahan naman kaming magpaaral sa'yo. Opo, Chang. Pangako.
hindi ko kayo bibigyan ng problema. Sebi, nasaan ang tiyang mo? Wala pa po, Chong. Baka gabihin daw po siyang umuwi. Ganun ba? Opo, Chong. O sige, ikaw na lang ang magmasahe sa akin. Hinubad na ni Chong Erting ang t-shirt niya. O sige, Sebi, masahiin mo ang likod ko. Chong? Sige na, huwag ka nang tumunganga pa dyan. Masahiin mo na ako. Oh, Sebi, bakit gising ka pa? Wala ka bang pasok bukas? Chang, yung... kwan po... Ano yon, Sebi? Sabihin mo na. Gusto ko nang magpahinga. Pagod ako. Chang... Oh, nandyan ka na pala. Magpahinga ka na. Gabi na. Oo, Erding. Sandali lang. Oh, Sebi, ano yung sasabihin mo sa akin? Sabihin mo na. Tinatawag na ako ng tiyong mo. Ha? Wala po. Wala po, Chang. Talagang hindi ko makalimutan kaninang minamasahe ko si Chong. Ang bastos niya. Huwag kang magtatangkang magsumbong sa tiyang mo, Sebi. Alalahanin mong ako ang nagpapaaral sa iyo. Gusto mo bang tumigil sa pag-aaral? Pues, kung ayaw mong tumigil sa pag-aaral, manahimik ka. Huwag na huwag mong sasabihin sa iba ang nangyayari sa bahay na ito. Maliwanag? Natakot ako sa ginawa sa akin ng asawa ng tiyang ko, Ate Emmy. Kaya simula noon, naging maingat na ako. Kung pwede lang, ayokong kami lang ang naiiwan sa bahay. Kaya gumagawa ako ng paraan kapag wala ang tiyang. Pero dumating ang pagkakataon na kinatatakutan ko dahil sa pangingibang bansa ni Chang. Oh, anong iniiyak-iyak mo dyan, Sebi? Bakit niya ginagawa sa akin ito, Chong? Pamangkin ako ng asawa niyo. Bakit niya ako binaboy? Tumahimik ka nga. Anong binaboy ang pinagsasasabi mo? Ano ang tawag niya sa ginagawa niya sa akin? Huwag ka nang maarte, Sebi. Kami ang nagpapaaral sa iyo.
Ako. Kami ang bumubuhay sa iyo. Kaya lahat ng utos ko, susundin mo. Hindi ako hayop para tratuhin niya ng ganito. Tao ako! Tao ako! Marami ka pang sinasabi. Tandaan mo, ayokong malaman ng ibang tao ang nangyayari sa loob ng bahay ko. Kaya huwag ka nang mag-isip na magsumbong. Hindi mo magugustuhan ang gagawin ko sa iyo kapag sinuway mo ang utos ko. Mas mabuti ng ganito. Sasama na lang ako uminom sa mga barkada ko. Total, wala namang silbi ang buhay ko. Hayop ang asawa ni Chang. Hayop si Chong Erding. Walang kasing sama. Pinamukha pa niya sa akin na pinag-aaral niya ako. Kaya pwede niyang gawin ang lahat ng gusto niya sa akin. Peh! Tingnan ko lang ngayon kung anong gagawin niya. Gagastusin ko sa barkada ang allowance na binibigay niya. Tingnan ko lang kung anong gagawin niya pag nalaman niyang hindi na ako pumapasok. Siya rin lang ang dahilan kung bakit ako nagkaganito. Kasalanan lahat ito ni Chong Erding. Sige! Mag-inuman lang tayo! Huwag kayong mag-alala sa pambili. Marami akong pera! Wala naman akong masamang ginagawa, Chang. Anong wala? Hoy, Sebi. Sabi ng tiyong mo, madalas ka daw ginagabing umuuwi. Minsan pa nga daw, hindi ka na umuuwi. Minsan kasi, natutulog na ako sa bahay ng mga kagrupo ko pag gumagawa kami ng project. Delikado na kasing umuwi ng gabi. Hindi ganyan ang sinabi ni tiyong mo sa akin. Ha? Nagpapaligaw ka na raw, kaya ginagabi ka ng uwi. Hindi naman, Chang. Hindi totoo yan. Huwag ka nang magsinungaling, Sebi. Huwag mong gawing sinungaling ang tiyong mo. Chang, Hindi ko gusto ang ginagawa mo, Sebi. Kaya magbago ka kung ayaw mong tumigil sa pag-aaral. hayop talaga si Chong. Kung ano-ano ang sinasabi kay Chang Belen. Kung alam lang ni Chang ang ginagawa sa akin ng asawa niya. Kung alam lang niya. Ray, salamat ha. Andito ka kapag kailangan ko ng kausap. Huwag ka nang magpasalamat. Dahil pinangako ko sa sarili ko na andito akong lagi para sa'yo. Aalalayan kita. Ha? Pagkatapos mong sinabi sa akin ang pinagdaanan mo, hindi kita pwedeng pabayaan. Anong ibig mong sabihin, Ray? Tulad ng sinabi ko, dapat lang natratuhin kang tao. Dahil hindi ka naman hayop. Ray? Kilala mo na ako, Sebi. Wala akong itinago sa'yo. Alam mo na ang buong pagkatao ko. Ha? Panahon na para maiahon kita sa sitwasyon mo at sa kahayupang ginagawa ng tiyong mo sa'yo. Ha? Anong ibig mong sabihin, Ray? Hindi kita maintindihan. Mahal kita, Sebi. Sumama ka na sa akin.
lumayo ka na sa tiyong mo at sa kahayupang ginagawa niya sa iyo. Disinwebe ako nung nakilala ko si Ray, Ate Emmy. Iniligtas niya ako mula sa hayop na asawa ng aking tita. Nagsama kami, hinubog niya ang pagkatao ko. Dahil sa kanya, naranasan kong magmahal at mahalin. Tinuruan niya akong tumayo sa sarili kong mga paa. Lalo na't hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral dahil nagrebelde ako. Ang masama nga lang, pamilyado si Ray, pero hindi ko na yon pinansin dahil ang mahalaga lang ay ang pagtrato niya sa akin bilang tao. Umabot ako sa edad na 23 kasama si Ray, hanggang sa nangibang bansa kami at nagsimula na rin akong tumulong sa pamilya ko sa Pilipinas. Sebi, wala ka na atang itinitira sa sahod mo. Pinapadala mo na ata lahat sa Pilipinas. Alam mo namang sila ang dahilan ng pagsusumikap ko dito sa ibang bansa, Ray. Lahat gagawin ko para sa pamilya ko. Pero wag naman sanang lahat ipinapadala mo sa kanila. Magtira ka rin para sa sarili mo. Huwag kang mag-alala. Nagtitira naman ako para sa sarili ko. Dapat lang. Dahil ikaw ang nagpapakahirap dito. Oh, bakit kang humingiti? Masaya lang ako dahil nararamdaman ko ang pagmamahal mo sa akin. Sebi, Ikaw ang bumuo sa pagkatao ko. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ko na alam kung ano ang mangyayari sa akin. Salamat, Ray. Mahal na mahal kita. Nasaan kaya si Ray? Kanina ko pa siya hinahanap. Lumabas kaya? Kung lumabas, wala sana... Mahal na kasi kita. Siya atang nakikipag-usap sa cellphone sa likod nitong divider. Ito ang sinasabi ko sa'yo. Siya nga. Di bale, magkikita tayo sa day off ko. Hindi ko gusto ang pakikipagbulungan niya sa cellphone. Teka nga. Ikaw ang parati kong naiisip. Kasi, mahal na mahal. Ibigay mo sa akin yan! Sebi, ibalik mo sa akin ang cellphone ko. Kung sino ka man, piliin mo ang nilalandi mo! Bakit mo binato ang cellphone ko, Sebi? Yan ang dapat sa cellphone mo, Ray. Para matapos ang komunikasyon mo sa kung sino ang babaeng yan. Nakapagpadala na ako, Inay. Ilabas nyo na lang sa bangko para meron na kayong panggastos. Salamat, anak. Kailangan kasi ng mga kapatid mo. Alam ko po yan. Yung sinasabi ko sa kapatid ko, madaliin nyo siyang papuntahin dito para makapagtrabaho na. Gusto talaga ng kapatid mong makapangibang bansa. Kaya inaayos niya ang mga papeles niya. Mabuti kung ganun, Nay. O sige po, tatawag na lang ako ulit. Bye!
Kapag nakapunta na dito ang kapatid ko, may tutulong na sa akin para guminhawa ang buhay namin sa Pilipinas. May tumigil na sasakyan sa harapan ng bahay namin. Tingnan ko nga kung sino. Si Ray. Ang sweet nila ng kasama niyang babae. Palagi na lang ganito. Nagsasawa na ako. Kailangan ko nang magdesisyon. Sinabi ko naman sa'yo, Sebi. Kaibigan ko lang yung nagkatid sa akin. Wala kaming relasyon. Hindi ako tanga, Ray. Hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral, pero hindi ako mangmang. Alam ko ang ibig sabihin ng nakita ko. Sebi. Palagi na lang ganito. Simula nung nalaman ko na may karelasyon kang iba, iba-iba na ang nakikita kong kasama mo. Pagod na ako, Ray. Anong ibig mong sabihin? Alam kong malaki ang utang na loob ko sa iyo. Dahil ikaw ang dahilan kung bakit ako nakaahon mula sa kinalalagyan ko noon. Minahal kita kahit alam kong pamilyado kang tao. Lumugar ako sa dapat kong kalagyan. Pero pagod na ako. Sebi, huwag naman ganyan. Huwag mong sayangin ang mahabang panahon na pinagsamahan natin. Gaya ng sinabi ko, Ray. Pagod na ako. Maghiwalay na tayo. Sebi. Bumalik ka na sa pamilya mo. Pero kung gusto mo pa rin makipagrelasyon sa iba, bahala ka na sa buhay mo. Masakit para sa akin ang magdesisyon sa mga sandaling iyon, Ate Emmy. Pero pagod na ako sa sitwasyon namin ni Ray, kaya nagdesisyon na akong makipaghiwalay sa kanya. Nagsumikap na lang ako para sa pamilya ko, hanggang sa makapunta na rin dito sa ibang bansa ang kapatid ko. Siguro, nasagot na rin ang aking mga panalangin dahil nakilala ko si Daryl, ang lalaking tumanggap sa akin ng buong puso sa kabila ng pagtatapat ko sa kanya ng lahat ng pinagdaanan ko sa buhay. 2019 kami umuwi at nag-usap ang mga magulang ni Daryl at ang pamilya ko para ayusin ang kasal namin. Ngunit naantala ito dahil sa pandemya. Gayunpaman, hindi kami nagmamadali dahil alam namin na darating din ang tamang pagkakataon para sa aming dalawa. Maniwala ka man o hindi, pinatawad ko na ang asawa ng tiyang ko sa mga ginawa niya sa akin. Napatawad ko na rin si Ray na matagal kong nakarelasyon. At para sa mga tagapakinig na katulad ko na dumaranas ng kakaibang hamon sa buhay, ito ang masasabi ko. Huwag tayong susuko kahit anong klaseng problema ang dumating sa atin. Lagi nating isipin na lahat ng problema may solusyon, lalo na at nandyan ang Panginoon na kaagapay natin sa lahat ng ating pinagdadaanan. Ito ang aking kwento.
Lubos na gumagalang, Zebby. Zebby, ang iyong karanasan ay puno ng pakikipagsapalaran at tunay na nakalulungkot. Pero masaya ako sa huling bahagi ng iyong karanasan dahil umani ka ng magandang kapalaran na katumbas ng maraming hirap at pasakit na iyong pinagdaanan. Ang hiwalayan mo si Ray ay isang indikasyon na handa ka na talagang mag-move on. Kaya nabiyayaan ka rin ng isa pang pag-ibig sa kabila ng mga pinagdaanan mo. Sana maging masaya ka at ng pamilyang mabubuo mo. Maraming salamat sa iyong pagbabahagi ng iyong karanasan dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di man bubura sa isipan ang mga pagsubok.